ari kita subong sa isa ka barangay. Tawag ko na niya. Barangay Baldusa, no? Distrito Sang Lapas. Sir, din ang kwanta, sir? Subject na, sir? Sulod pa. Sige, thank you, sir. Dili lang kami, makuha lang kami. Okay, no? Ari ang lugar, no? Ang sitwasyon sa lugar diri sa may barangay Baldusa, Sunwan, no? Okay. Sulod balay. So din, sir? Okay. Oh, Kap. Ngayong hapon, no? Masulod ka? Masulod ka? Okay, no? Ari, sulod kita di sa balay. Sang subject, no? Ari, amo ning sitwasyon sa balayo. Sa sini mga tinion, no? Mga kabistado. So, ari, amo ning balayo, no? Kuha nga balay ng kita nyo ang sitwasyon, no, sang sining lugar. Are masulod-sulod ta agud makuha ta. Inasano ba kayo kanina? Ari, no, high value individual gali ni ang suspect, no, na bypass, no, sa sini mga tinion, mga kabisado. So ari ang man recover, no, kwarta, pila ka ano ni, pila ka kabutan ka mga kulang ko na ilunggong amo na na ilagyan sinyado na ang ano na ito ni bulto na. Tapos kita mo sa itong live, no, video. Kita ni pakal sina dako. Tapos may isang ikag ba may gamay sa tong ginamensyon nato nga dako. Dako ni siya. Ano sa mga Dako ni siya, no. Nga mga na-recovery sa sining suspect, no. Kasi ni mga tinion, mga kabisado. Dako, no. May kwarta, no. Ara, no. Abang ni ang bypass. Sino mga ngalan sa ito? Zone 1, Barangay Baldusa. Bruno. Pumuluyo mo ni Kap. Lugay na nga may kuan kanisa ya sa barangay. May kuan siya sa barangay. Ano agi na dako kun kuan sila mga sa tindarin sila. Hindi dako pudi. Kapila ni kabisa sila pa dako pa kapitan. Sama kay pagtungko na daw sobrang sila 20, 28 na gintukang ko. So, lugar na gwa naman balik. Gwa balik. Gwa sulod man dili ang Subong ito damo ng way ka gwa pa. Mga bago na eh. Pagalimantas. Okay. Pero ang pangalan niya gitnang kompleto, kapitan. Sino na yung pangalan niya? Ang kapitan natin si Jo Maria Abiliana, ako yung kagawad. Dati ako okay. kapitan. Dating yung kapitan noong nalipat. Kagawad, sa inyo nga barangay Badak, sino ning pangalan sa suspect natin? Ang nasang si alias Bruno. Alias Bruno. Pero sa tutuod nga pangalan, sa pangalan niya tayo, kagawad. Ano pa, duman Sige, kuha ang talang dugay no. nagkakuha ako statement. Okay, no. So aragli, no. Mga items so amo ni, no. Nakuha sa yan. Si Bunok ka gani hindi po ba ani Ara ni. Hindi mo sa nang bagay pala yung kulay ni Matakpan yung LTO, no. High value target ng aton nga suspect, no, sa pagbaligya sa illegal na droga. Ay. Pulis tayo. So, Grabe.
Transaksyon, gabi mo. Ano ka Hindi ano ha? Jack, alam lang. pag-monitor sa iya, nagsubungan pila ang Taras tayo tagos tayo na kagay mo na pulis. Arang ay tayo mo yung ticket niya oh. Tawag lang. Kasi gusto ka. White niya kagay, tukang isa rin. White niya gaano, so tukang niya. Wapo. Kaya nilongong na ano na. Pati yung mga digital pa na. Monitoring, badak report niya siya. Ano siya doon? Ano siya ng mga libor, yung mga ano sa Okay. Mga kabisado. So doon kayo. Mismo sa may Hindi na gusto niya isa kagay mo na pulis. Anong ayaw niya eh? Hindi na tuod nga itse mo. Wapo. Puro Romulo, benta. Ano ba, kaldever ba? Talaga ni Masiyok, binilog lang. May edad niya naman. So, rin makita niyo sa ato nga video. Grabe, isang pamilalibo. Anong tiyate ba? Low 1/4. Thank you, Gete. Low 1/4, no? 1/4 low. Jack pa man sir, hindi ko mag-ibela kung binuwata ko na sir ang kaluwag. Kaya sir, bata ko yun sir. Gusto ko yun sir. Ilan bata mo, bro? Tatlo bilog sir. Tatlo kabilang. Tatlo lang ito. Ibang ko sir. Nawabi sir. Piki ng ano sir o. Item sir o. Ano bra mo, Bron? Si Romilo. Tang naman sir o. Oo. Eh, kung natin. Laki no sir o. Si Romilo. Sa di kikikina? Ano sir, yung kapag na ibo naman sir. O tapos? Parinyo ang apelyido sang sining biktima sang suspect. Sir, ano nakadugay nga ginamanman yun ning si Bruno? Since last year pa. Oo. So, ginasaway naman na gani na ano. Noong tataw na kayo, siyempre, wala namin mabulig ang barangay official ko, nalimadakpan sila. So, may record giman si Bruno sa barangay nga nagaduso isang druga. Ginanon isa naman sa badak report kay suno man sa palibot la. Ang gaimpo sa amon to nga ga-engage sa muna ginano sa amon sa badak report. So, dugay nga ni nga nagaduso sa druga. Nakaginidakpan. Kag Wala nakabal. Wala pa. So next year pang monitor ninyo, so subong na siya na dakpan. So sunod sa palibot, damo sa parapyano nga ginabaligyan. Amo na ang ginareklamo sa mga kumuluyot ikang gagwa sulod la. Sa dala nila mabalaan mo ang ano gagwa sulod sa ano mga galo sa motor mga mulabla. Kaya mo na ang mag-report sila to sa ano nga sari-sari naman tawag sa lod. Munang last November before Pista Minatay, ipatawag na sila ni Kap nga ano nga kung anong inyo da apilades kung taton nyo. Kaya kung nalimadakpan ka mo wala na may mabulig si Kap muna. Kasi siyempre gaulikid matay si Kap sila kasi siyempre para sa ilaman nga no Nga puturo, no? Puturo kasi siyempre wala yang atong gobyerno wala yaga untat sa ano sang party sa droga. Away party sa droga. Kaya mo naging ano man sila gipatawag ka para sa ilaman na kayuan eh. Kagawad yung barangay, no? Kagawad, pag kuha naton, may upod sa dili sa balay. Pag dakop siya. Pag-abot ko ya na ano na sa Arestado na. Why sing tao nga nagbakal siya? 180 grams. wala lang ko ka ano basta si ang sa operatives na to ang nakaano garo sa operatives. Okay. Pero sa pag-abot naman niya naara na sa Okay. Before siya nga ibayba sa kagawad, pira ka adlaw nga subaybay sa nga katapos ang kapulisan naton siya. wala lang ko ka ano kung anong ila pagka plano nga ano wala ko lang. So, kagawad, kuan mo ba, mensahe mo sa mga pumuluyo mo nga may plano nga magbaligya sa illegal nga droga diri sa barangay? Asa tanan nga ano nga ga-engage sa droga ti unta tanyo na kaya nga atong gobyerno wala gid unta sa kampanya kontra droga. Okay. Si Kagawad William Yap. ano na? Kagawad ano ba? Kagawad William Yap no. William Yap. Oh. Okay. Salamat gid Kagawad William Yap, no. Sa monitoring niyo, sir. Ano pa gala mo gani ara na pag Ara kayo. Piki na kayo. Piki na kwarta kayo. Sa una, dunduman ko sa pasta pa lang sa PDEA. Kung kita mo, Drug Enforcement Group Special Operation Unit. Yan ang isang Camp Crame.
Ano tayo, huwag ko yan tayo, bigyan ng kartaw. Bronze, dugay ka na nagagamit sang drugs daw. Huwag tayo dito, di ba? Tao kayo, sawa ko tayo. Ito kasi plikam sa ilay, quarter, sa port. Ay, buligan mo ako tanay sa tayo. Ba, ano man tayo? Ngalan sa aton nga suspect mo si Romelo Parinyo, no? Anong previous ako Muni bypass money iban pikit nga mga magkaputag, no? Abag sa drugs kag ang na-recover, no? Ariyo isa, dua, tatlo, apat, lima, anom kagagmay, duwa kadalagko, no? Mga kapistado ang imo nga inyo nga nakitaan sa aton nga live, no? Okay, gabay sa tubig. Bronze, gagamit ka ka druga. Sige. 5,000 yawan na kasi bumili. Katingawa kaya na yan, ano, balay din naman. Ang sitwasyon no kada ko gali sa droga nga na-recover kag nakuha sa iya diri mismo sa sunod sa tuluyan ni Romelo Parinyo, ang suspect alias Bruno, no? Amo ni, no? Grabe gid pag maduging sang droga, no? Diri mismo sa syudad sang Iloilo. So high value target ining si Romeo Parinyo ang suspect, no? Sa pagduso sang illegal nga droga, no? Dugay magaling nga ginapa panumdom siya nga hindi gid baligya sang illegal nga droga, pero padayon, no? Sa pagbaligya ang ining suspect nga si Romeo Parinyo, no? Sa sini mga tinion kabisado. So subong nga adlaw, sini nga hapon ini siya ang ging arestar sa aton nga mga kapulisan. So dugay na magaling nga pagkuan sila. Tatlo ka adlaw nga pagmanman pag manman sa iya sang atong mga kapulisan, no? Mga kapistado. So subong na dakpa na ang ining high value target nga si Romelo Parinyo, no? Sang barangay Baldusa, Zone 1 sa distrito iya sa La Paz. So amo ni amo na nga hilibion ang ining suspect, no? Si Romelo Parinyo. Nagahinulsot pero hulihin ang tanan, no? Mga kapistado. So amo na ang panawagan sa aton nga barangay official, no? Diri sa may barangay Baldusa, mga kapistado nga widahogit, no? Mag-engage sa amuning bulhaton kay nga ang aton mga kapulisan yara nagabantay kag naga-monitor sa mga baligya sang illegal nga droga, no? Diri sa may syudad sang Iloilo. Pagita sa akong minay. Ginapangin wala niya, ginagani Ginagali akong sir,
wala ko pa naman. Boy, gani, rin yung tanga ko. Wala sa kasawa ko sa raw. Sana ito, siyawan mo mo sa raw. Wala, gani, sa ano, sir? Okay, sa Grabe. kaya alam kahit siya lang na Mas ako ni. kagaksak ka Sigurong ko ka ba gani, lagi mo yung kung hindi gabi ba? Pwede na kayo itong sa mga digital, not tied. amo pa na. Maniwala mo kung mga limang gatos na pwede. Sawa ko kay. Gating wa kami galing nga naman na buo na. Ano may Grabe, ay wala akong isa ibang bata. Oh yes, kabandera sa akin no ng pinagi sa So operation ako na Nabi na. negatibo na ang ebidensya kung sa din mo ni ang nakuha sa posisyon pa control sa sining suspect na to na si Romelo Pareño, no, sining accident to sa paskindi sa bandera sa ni natigayon ini nga mabaklan no si so sige pa, no, ang inventory sa atong mga kapulisan. Sir, nga man, buko na Bruno Deposito naman sir, why kami ito nanay sir? damo-damo Damo-damo. Why ka na nagbakal dayap pero nga no? O binilaw ka dayap pero hindi ba kami di mo ko na makuha man? isa sa mga team leader no sa Ano mo bago PNP Why? tatlo ka bulan Kansidan eh. Nakakani yun. victory na Tanga sa bata sa sawa ko sir. Ito. Ano ba sawa mo? Why doon sir? Sir, tanga sa bata sa sawa ko. Ikaw yan ang ginagawa mo. Transaction. report no Why yun sir mo? kabandirang saling Ano mo mga bayan pigil natin? Nawabla, hindi pa na pansin mo. Paano lagi? Hindi ko na makuha man. pesos tanan Ano sir, ano ba? With serial bata. Sir, wala sir. Mabinilaw ko sir. Million baga. subong man Bayo maluoy, bila naman sir. may nga not tied no kagabig not tied nga illegal nga droga kabandirang sa mo So muli ni no, totally market value sa sining nga droga nga na-recover sa kapulisan nato mga 2 million gid ba katulad ako sa kantidad no. Oo, katulad ako kung sa kantidad kung magwa ini kung ibaligya ako dako nga kwarta no, mga 2 million ang magwa sa sining droga kung ibaligya ni alias Bruno, no, Romelo Pareño, no, sa sining barangay barangay Baldusa, distrito ya sa Lapas, no. Sa mga viewers naton, no, ara makita ninyo ang na-recovery sa aton nga mga kapulisan, kumplito man ni ang aton nga mga kapulisan, mayara sila nga body cam agud nga hindi ini sila gamit ang 24,500 pesos okay, no. Ang utod ang winning report po diri sa kay so are no kay libuton ta no amo ni ang bandera sa matuod nga serbisyo publiko sitwasyon sa Iloilo radio bandera sa pulian, no, kwarto pero may kwansin amoy ni ang sitwasyon sa okay, no, amoy ni ang sitwasyon sa puloyan sa wala hindi na kamakan, no. So amo ni ang sitwasyon sa puloyan ni Romelo Pareño alias Bromo, no. Amo ini ang sitwasyon. Okay, no. Sa amon hindi na pwede ang minor de edad, dapat wala sa di, no. Ang minor de edad ginapalagyo na di ginadala sa ibang nga lugar, no.
amo ni ang sitwasyon sa puluyan ni alias Bruno, mga kabistado. So ay muni no, kita mong sitwasyon sa ilang puluyan. Ano ba? Sabi yung ngalit na. Pinutangan pa may sa kabulan bata o silok pinutangan ganing kwarta gani Bro, kasi sino na balay, bro? Sino na balay? yasong utod sa kwarto sa dinyakon sara Galug kwa ka na deg, ano ga board ka lang kung iya sa utod mo. gaano sa tulog-tulog ito sawa di sa ito tabi-tampi ng ano sa ro abligya pala di po tayo muna 2 milyon grabe ba bakal play wag gani wala bakal tayo pero yung bata ko binilag pa abligya pa ko 2 milyon Ano gid yung bro, tabi bro, ano trabaho ta? nag-extra na construction sir Construction. so kung ko na buo ko Oo. Wala ka bro sa bong? Si misis mo bro ya? wala ko na sir pag bata na sir Wala mo bro. Tatlo ko taan yun na rin disenyo, luyo. Magawin ng bata, sir. Mutangan, pinagalis sir, ang ano, sir. Extra na construction na. Oh, may Grabe, ano ba? Ay, bilo. nagamit na sir. Pagin na. Oh, di may na recover pati nga plastic sa kilid, Bruno. Dapat Oo. Ayos. Ayos na harap sa kilid oh. Oh, di mo galikuan yo. Damo da na nasalot ng mga plastic. Na. Ati why ka ni palagi nga na may plastic na nagamit. Nayos na sir. May nayos. Oh, Brown may na recover din nga plastic oh. Why ko, sir? Why di sir gagamit, sir? Hindi na akong kwarto, sir. Hindi sino gagamit kung hindi mo karton eh. Ano na sila, sir? Sa ano, sir? Sang ano? Sa kaon, magidaw. Para magidaw. Pero din yan din bro no? Ari din sa Why di na sir nilong? Oo. Gwapo ba? Bro, may pangalan bro no? Hindi na mo kwarto, may pangalan. Pangalan man. Why drawing niya siya ng bata, sir? Pila ni edad sang bata mo? Ngalan bro. Ha? Ito, exit bangko. 3 ka tuig ka ba na siya mag-drawing, bro? Magsulat sa muna nga mga kwano. Muna nga Plus na siya bata, ano, sir? oh, ara ko damo ko na recover si mga plastic sa studio. Gabi ba? Oh, may mga puwerto dito. Bus-buson. Gabi ba? Agina pa na kasi kaya na Arag iPhone niyo. na nakita. Dari bro no? Nakuha na Sir, nayos may na. mangod ka man. Ano ka man? Hindi may bilin pa. Pobra ka di ka Yes, sir. mo glito. Ba arag leo. Balay na sir, ba na namin sir? So are oh. May bilin may kwan pa oh, may patak pa, may kwan pa. May residyo pag leo. Sa ano? Gaway. Oh. Ano mga gaway? So damo gli no na kwan na nagamit na. Diyan na nagkaano yung Ari no? Ah? Mga pang May mga lighter pa. So di why gid ni no. Kwan gid na himon nga to drug din ang puluyan. No? naman eh. Abot sila ngon years na ni no. Yos na. No. Gaway na. Sabto na ni Bruno. Baka lang ang bugado mo, bro. So amoy ni ang palibot sang balay no sang sini nga suspect. So aregli og bubuo sa ga pakutkot sa. So mo ni Damo sang iya nga no kay paano gali ni siya di sang ulo pa damo sang ulo niya damo sang damo sa manok. oh aga pinas guro ni nga pabulan nga di ulo. Ari may mga isda sa dio. Ti wow. Negosyo niya pa siguro ning isda. No. Manok, dami. Oh. So ari no. Amo ni ang sitwasyon sang palibot sang iya nga puluyan ni alias Bruno Romilo Parinyo no mga kabistado. So amo ni no ang palibot sang sininga puluyan no. So na recover pagid ang mga plastic no na nagamit na. Bata, sabi na si Lok na white ano. Kasi nga ano gani nga tanis buot nga mo sir. Mut na ano niyo. Brown pa na edad mo ni Brown? Okay, may sabat, no?
Hindi ako mag-ibig sa kung talay niya nabuhat ah. Te, paano may bron mahambal mo bron nga nakitaan di ang mga plastic nga nayos na? Jadi sa ba ko sir oh. Oo. O tara ko taga foto. Kinuha lang ko dayaw. Ano kami rin sa man. Kayo tolo na ni lang. Nabata sa awa ko inutang ba na? Inutang ang ano, bron? Kwarta sir, wala mang pa sir. Eh. Ang asawa mo subong din? Sa din ang asawa mo subong? Wala di sir oh. Sir, sa media representative saka sa ano, barangay official, mag-sign lang tayo sir sa ano, certificate of inventory. So, amanino. Sa bata oy ko Mga kabisado. Muni ang recovery no sang tanan-tanan na inventory na no. Kung sa din pangatubangon ni Bruno ini nga kaso no sabto niya ni sa korte no mga kapistado ang pag-arestar sa iya isa ini siya ka high value target no ining suspect na dugay na nga siguro na bligya mo, bro. Dugay, sir. Uway ko na inutangan yung pagbata sa asawa ko, sir. Ara, mama sir, may bata, mama sir. Kung sinjak to na, sir, mangutang mo ko, sir. Kaya nang bata nga to, sir. Ano? Deper ka bata ko, sir. Binilog lang, sir. Para mading waala, sir. Dugay na gali nga pag surveillance sa ibang gali, bronze, no? Dugay, gapo ba? Oo. Surveillance, ibo tayo, siya, ano eh, sir. Okay. Why ito nagabuhat, sir? Are, no? Magwa na kita sa lugar. No? So, amo ni ang lugar, no? Mga kabistado, may pawakan pag isang pulong nga manok di ho, no? Amo ni ang sitwasyon diri sa lugar, no? Sa palibot sa mga pulian, no? Mga puro light material, jangsap, no? Diri ginapangaboy ang mga basura nga pwede pa mapuslan, no? Sa manog scrap. So amoy ni ang puluyan ni alias Bruno Romilo Parinyo sa Baldusa Zone 1 no sa distrito Yasang Lapas. Supong lagi na hapon ini siya ang ging arestar sa mga katapos ng pulisan naton. Bangod ini siya ang isa ka high value target sang otoridad kung sa din siya ang dakop no sa akto nga nagabrigya sa illegal nga droga. So bulto-bulto ang nakuha sang aton nga mga kapulisan. Ang market value siguro mga dira-dira gid mga 1.2 million bao. Grabe ang pag pansini no. So umunin no Police Lieutenant Eric Jocampo. Okay. So sa pagpamuno ni Police Lieutenant na Eric Jocampo, no, natigayon na na-arestar ang high value individual nga si Romilo Parinyo alias Bruno sa barangay Baldusa no sa distrito Yasang Lapas. So subong nga hapon way gid sa palag kay nga damo ang nakitaan nga mga plastic sachet nga wala na sang unod, nayos na, nagamit na no.
mga kabistado, no? Asawa to kung utod, no? Oh, utod. No. Ay, sulod. Kagawad, ano ang imambal mo nga damo pa sa mga sasito sa sulod sa kwarto nga nakita nga mga nayos na? Nga na yun. Oo. Damo na gamit. Ang nausar na way na unod. Way na unod. Ang mambal mo na yan, nagapakilala, nga nagasyo sa sulod. Gagamit gid ya. Gagamit din sila. Oo. Te ano ni ang kwansang utod nga do ginakuha nila nga wala gid sila. Ang utod ya nga si Romeo Trenyo. Sa imong pagkilala, why hindi ka big time nga pusher kung nakuha sa imo nga worth siyang sa buwas 1.2. 1.2 million. Wow, ako no. Ako eh. Te kung makagwa na kagawad. Grabe gid ang kwan, no? Sa una mo chimpo, makakuha kami ng 10 mil nga siya, tumbo na kami niya. Kung subong nga milyon ka daw. Siyang sana to sa bulo, 1.9. Kabirage po ka mo. Hindi mo na yaman ikaw. Way man kapin, kagawad, way man kapin kag kulang nga pag-intindi nyo sa inyong pamuluyo dire. Way na siya ng patawag nito. Oo. Patawag man lang namon, pumuluyo ko. Oo. Ano mo kung sige ang gusto mong gyapon mo. Bramo ang operation, ang mode sang operation sa buong sang PDEA o kung sang pulis. Hindi na sila mag-ulag kung hindi mag-positive. Tandaan mo. Useless lang ang gasto namon kung sagad kami ulag, negative na. Sakto na. Ang lang positive. Siya mo na yung Te sa subong hugada kagawad, way gid mo sing mabulig siya ni kay katakot ako sang nakuha siya. Damo manggindali. Pero sa inyong pagkilala di sa barangay, ano ang batasan ni Bruno? Yung man siya, duway man siya. Hindi sa kung sa mga maulagan, di man. Kamo mo lang ang imo nga pagkilala since ang kapitan kinsaway ka. na nasa namon, kay may report siya mo, kung galing ginaulat na namon ang ebidensya. Okay, RT. So, okay, kagawad. So, mga kabisado no. Ari na si Bruno. Sabi ko malagyo sir ha. Assist na siya. Wapo. Sundaan mo. Yun ang isa na sir. Puta mo na lawas. Pero may magyang mo ito. Yun mo yan sir. Ano wabe sir? Kapag yun ano sir? Ano nga sulit sa atin, no? Sunod man. Grabe. Gusto mo yung pamilya mo. Pamilya mo. Video nyo mayo. Transaction. Grabe, transaction ba? Kabisado. Transaction ba guys? So, ni, no? Kuha na. Sakay ini sa karga ni sa patrol sang lapas sa PNP, no? Ini siya i-turn over sang aton nga mga kapulisan, no? Mga kabisado. So, ari pasaka na no sa patrol sa pulis sa lapas sa PNP, no. Okay. So amo ni no ang sitwasyon sa sini mga tinion diri sa may barangay Baldusa, Zone 1 sa distrito ya sa lapas ko sa din ara na sa patrol sa lapas PNP si alias Bruno Romilo Parinyo. Pila ni Danyaman 23 no? 23 anyos no? Construction worker ini siya mga kabistado. So atak na alas 3 pasado no? Ging hiwat ning kasa ang ining operasyon kontra sa kay alias Bruno Romilo Parinyo sang Baldusa Lapas kung sa din dito nakuha ang pinakadamo nga droga nga nagabalor sa market value mga 1.2 million
no? Mga 50 grams, no? 150 grams, no? So ato na, no, ang suspect gingdala na sa Lapas PNP, mga kabistado. So para mo ni naman